It's me, Kat, and welcome back to my channel. For today's video is i-share ko sa inyo yung mga napamili ko sa Watsons. At eto siya. Actually, nilabas ko na yung laman nito. Pero punong-puno to kahapon. So, ngayon, ang daming bago sa Watsons. Lalo na't summer. Kailangan natin ng mga essentials kineme root. Yung iba dito is bago sa akin. At yung iba dito is malamang nakita nyo na sa mga previous Watsons haul ko. Gustong-gusto ko na talaga mag-Watsons haul. Kasi yung previous Watsons haul ko, parang 5 months ago pa yata. If you want to know kung ano yung mga napamili ko sa Watsons, then just keep on watching. So, halo-halo to, guys. May mga hygiene, may mga makeup, may mga pang-tita. Kayo na bahala. And as well as yung mga prices pala nila at yung mga names ng products is ilalagay ko sa description box. First, unahin na natin is itong pang-ngipin. Ito, ni-review ko na to. Nakita nyo na to. So, naubos ko na sila at bumili ulit ako. Ito yung Perfect Smile Premium Teeth Whitening Strip. Sa isang box, meron siyang 4 na sachet. Tapos, all in all, 8 strips yung makukuha mo. Ito yung itsura niya. Ayan. And then, ang maganda sa kanya, ulitin ko, meron siyang product manual and meron siyang teeth color check sheet. So, dito mo yung monitor kung nag-improve na ba yung kulay ng ngipin mo. Yan, dyan mo siya titingnan. Kasi guys, yung ganito namin, naubos na. Kasi nga 4 nga yung laman. And kailangan mo siyang gamitin ng 7 days. Pumili din ako nung kanilang Perfect Smile Premium Teeth Whitening Pen. Binili ko to para kay Ryan. Kasi meron akong ganito. And sabi ko, parang, diba, yak naman kung mag-share kami sa isang pen. So, ito, binilhan ko na din siya para hindi niya magamit yung akin. And then, yung kanilang Perfect Smile Teeth Whitening Gargle Sticks, ito siya. Sa isang box, meron ka ng makukuhang 14 pieces na gargle sticks. So, mas tipid to. If nagtitipid kayo, mas okay siyang bilhin kasi pampafresh na siya ng breath and also pampaputi na din ng teeth. So, parang 2-in-1 yung labas niya. Okay. So, next one is bumili ako ng 2 toners from LUXE ORGANIX. Ito, bagong-bago to. Ito yung kanilang Power Glow Essence Toner. Power Glow Essence Toner with GALACTOMYCES and vitamin C. Si GALACTOMYCES, guys, ayan, yung nakalagay dito. Meron siyang ability para ma-increase yung product absorption. Kaya perfect na perfect siya for toners. Kasi yun yung ginagawa ng toner. Also, meron din siya mga antioxidant effects. And ang cute ng packaging, guys. Ayan, pink. Tapos, ito yung container. Isang bote, meron ka ng 150 ml ng product. So, hindi na masama kasi ang dami niyang laman. If you want a healthy glowing skin, I think this is perfect for you. Meron din ako nung kanilang variant na Whitening Repair Essence Toner. Ito yung itsura niya, guys. So, it has niacinamide and licorice extract. Brightens skin, even out skin tone, lightens scars and dark spots. Feeling ko if acne prone yung skin mo, mag-fit sa ito si niacinamide. Si niacinamide is skincare ingredient siya na usually ginagamit ng mga taong oily or acne prone yung skin type. It's alcohol-free and paraben-free. So, okay na okay siya kung ayaw mo ng mga may alcohol na mga skincare like me. Ayan, sobrang excited ako dito. Yung LUXE ORGANIX na Aqua Daily Sunscreen. Nitong week lang siya ni-release. And sabi ko, nung nakita ko to sa Instagram page nila, sabi ko, kailangan ko talagang magkaroon. Kasi ang ganda ng packaging. Ang cute niya, guys. Yellow siya and perfect siya for summer. Gusto kong makita nyo, guys, yung consistency niya. Sobrang light lang. And hindi siya greasy. Ayan siya. Ayan. Ayan yung consistency niya. And madali siyang ma-absorb ng skin. Plus, no white cast. Ang bango. May makukuha ka ng 50 ml of the product and it's also alcohol-free and paraben-free. Bumili din ako ng mga makeup. Unahin ko na tong si CARELINE kasi sobrang mura ni CARELINE. Alam nyo naman yan. Itong si CARELINE Wow Brow Liner and I'm in the shade Aqua. Dual-ended brow liner siya. Meron siyang parang pa-pen. Tapos, meron siyang angled. So, pwede siya pang eyeliner and also pwede din siya sa brows. And yung pang kilay ko talaga, guys, CARELINE na ako ever since. Nung na-discover ko yung shade na taupe. Taupe yung gamit ko sa kanila eh. At ang ganda, promise. Tapos, ang mura. Next is itong si CARELINE Grap Ink liner. Ayan siya. And I'm in the shade black yung kinuha ko. Hindi kasi ako marunong mag-eyeliner, guys. At gusto kong matuto. So, sabi ko, why not bili ako ng pang-eyeliner? So, magpa-practice ako ngayon. Bili din ako nung kanilang blush. Ito. Favorite ko yung mga blush nila. Ang ganda ng kulay. So, pag binili mo siya, guys, ito yung itsura niya. 3 blush yung binili ko sa kanila.
First is itong si Red Velvet. Ganyan yung itsura niya. And then second is si Orange Bliss. Yan, perfect to pang drunk blush, pang summer, or if mahilig kayo sa peachy-peachy na color. And then next one is si Berry Pop. Ayan. So ito yung itsura niya pag binili nyo siya. Tapos meron siyang kasamang applicator sa loob. So, yung kanilang oil control blush on. So, ito yung mga products na bagong release ni CARELINE. Bumili rin ako ng lip tint from Pretty Secrets. Nag-trending to last year, kaya ang dami ding bumili na to. And sabi ko, susubukan ko siya ulit. Kasi nga, naghahanap ako ng affordable lip tint. So, ito, nakita ko siya ulit. And also, ito si Katy Doll na Sweet Aqua Tint. Ito, nakita na ko sa packaging niya kasi ang ganda, para siyang candy. Candy yung packaging niya, guys. And hindi pa ako nakakatry ng Katy Doll products na cosmetics. Ito pa lang, first time pa lang. Next CARELINE product is itong si Berry Stick. Ayan yung itsura niya. Multi-purpose na product to. 3-in-1. Pwede sa lips, pwede din as blush on, and pwede din as eyeshadow. And also, bumili din ako nung kanilang Beam Stick. Ayan. Hindi ako nagkakamali. May dalawang colors to, guys. At yung pinili ko is yung medyo parang champagne yung kulay niya. So, next one is bumili ako ng deodorant. Ito yung deodorant na ginagamit ko. Ayan. Si DEONAT. At kung mapapansin nyo, wala na talaga siyang laman. Kasi ubos na namin siya ni Ryan. Sa isang ganto, saglit lang yung isang bote na to, saglit lang to sa amin. So, ito, trinay ko naman si DEONAT na Aloe Mineral. Ito siya. Maganda sa kanya, guys. It's antibacterial, paraben-free, aluminum chlorohydrate-free. Nakakaitim yun ng kilikili. And good to know na walang ganon si DEONAT. Napansin ko kapag gumagamit ako nito, hindi talaga pinagpapawisan yung kilikili ko. Tapos yung pawis, kung meron man, mabango. Bumili ako nitong Soothing Gel from LUXE ORGANIX. Ito yung travel size nila. And parang nasa 99 pesos lang yata to. Hindi kami nagta-travel ni Rai. At ang lagi kong dinadala is itong sinapakalaking soothing gel. So, hindi na ako nakabili ng pang travel size. So, nung nagpunta ako sa Watsons, talagang bumili na ako. Kasi lagi akong nagsisisi. Kasi ang bigat niya, guys. Ang bigat niya kapag ka nasa bag siya. And ito, very convenient siyang dalhin. Tapos, travel friendly siya kasi napakaliit niya lang. Yung remedy namin kapag ka nasa-sunburn kami is aloe vera gel talaga. And also, kapag dry yung skin namin, may mga tao kasing hindi hiyang dito sa mukha. So, kung hindi man siya hiyang sa'yo sa mukha, pwede mo pa din siya gamitin sa katawan, sa kilikili, sa siko, sa singit, or sa kahit anong parte pa ng katawan mo. Pumili ako ng mga mask. This is from Mediheal at ang sabi dito, Intense Perfection Indicator. Next is itong si NMF AQUARING Ampoule Mask. And ang kini-claim niya is for natural moisturizing factor. So, last one naman is si T3 Care Solution, Essential Mask. At ang kini-claim niya is Silky Cellulose Mask Sheet. This one yung tea tree oil for acne-prone skin type siya. Lalo na kapag may mga pimples ka, itong si tea tree care solution ang gagamitin mo kasi nakaka-help siya para mag-subside yung mga pimples mo or mag-calm yung face mo kapag gagamit ka ng mask na may tea tree sa ingredients. Is bumili ako ng cleansing wipes or makeup remover from PUREDERM. Ayan yung itsura niya. Si charcoal yung nagustuhan ko kasi meron siyang skin purifying and detoxifying formula na enriched with charcoal and black food complex. Maganda siyang gamitin and gentle lang siya sa face. May mga wipes kasi na kapag ginanyan mo sa mukha mo, as in, parang yung natural oils ng mukha mo, kuha niya din. So, nakaka-dry siya ng face. Ito, kahit gamitin mo siya, nakaka-moisturize siya ng face. At kahit i-rub mo siya sa face mo, hindi siya masakit. So, malapit na tayong matapos. Last two products is itong si LUXE ORGANIX Face and Body Scrub. Ayan, bumili ako ulit, nag-repurchase ako ulit. Nung last Watson's haul ko, bumili ako nung tatlong variant nila. Silang body lotion, meron silang shower gel, and meron sila nitong face and body scrub. So, ang unang naubos sa akin is si face and body scrub. Ayan, so nag-repurchase ako ulit. So, hindi ako nakabili nung kanilang body lotion or body cream. Out of stock na, guys, sa Watsons. So, ito na lang yung in-avail ko. At si shower gel, buhay pa siya. Si shower gel, meron pa siyang laman. So, okay itong tandem nila, guys, kasi nakaka-moisturize siya ng skin. And also, if sensitive ka sa mga kojic acid, naghahanap ka ng mga bath essential na mild lang and okay for sensitive skin, I recommend na itry mo sila kasi
paraben-free sila. Perfecto for summer kasi nakaka-refresh yung amoy nila. Last but not the least is, bumili ako nung cleanser nila. BHA Miracle Solution Cleanser. Bihirang-bihira talaga ako mag-repurchase. Once na ni-review ko na yung cleanser na to, parang hindi ko na siya feel na bilhin pa ulit. Except dito. So, lagi ko siyang binibili, guys. Ito yung cleanser na lagi ko nang binibili kapag ka nauubusan ako. Although, ang tagal niya bago maubos. So, worth it siya kasi ang daming nakapansin sa akin na ang puti ng face ko. And ito lang naman yung cleanser na ginagamit ko that time. Yun na yun, guys. And finally, na-share ko na to sa inyo. Nag-enjoy kayo at sana nagkaroon kayo ng ideas kung meron kayo mga gustong products na bilhin sa Watsons. So, don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see you on my next video. Thank you so much, guys, for watching. Bye!